Kailangan natin mag-headband para maayos natin yung tang. What's up, YouTube? I'm Diana. I'm Andrew. And we are Dayandrew. So, hi guys! Welcome back to our channel. So, for today's vlog, gagawin natin ang... Not My Arms Challenge. Yan. So, hindi ko na-explain. Sisimulan na natin para mas exciting. And meron itong twist. Exciting. Okay, so yeah, just keep on watching. Let's go guys! Start na natin. Siyempre, kailangan natin mag-headband. Kailangan natin mag-headband. Para maayos natin yung It was at this moment he knew. He fucked up. Not my arms. Ako magsusot sa'yo. Okay. Again. Excited siya, bish. Okay guys, so umpisahan na natin tong nighttime skincare routine natin na with Not My Arms Challenge. So umpisahan natin, lagay tayo ng headband. Siyempre para malagay natin na maayos ang ating mga paraphernalia sa ating muka. Ayan. Ayusin natin maigi yan. Ayos ng buhok. Double check natin yung sa noo natin buhok para yan. Yan. Okay. Okay. Yes. So, mag-uumpisa tayo syempre sa paghihilamos. So, naghilamos na ako. Papakita ko sa inyo yung sabon na ginamit ko. Ito yung Placenta. Yan. Placenta Classic. Yan. Herbal Beauty Soap. Beauty Soap. Now with double acting anti-aging. So, yan guys. Siyempre, maghihilamos muna kayo bago kayo maglagay ng kung ano-ano sa ating mukha. Yan, ganyan siya. Color orange. Yan. Yan. Hindi to yung pinapower ha. Yan. So, yan. Pagkatapos maghilamos, dito na tayo sa ating syempre, mag-umpisa tayo sa toner. Yan. Yan. Ang gamit nating toner ay ang Ginagawa mo! ay pH 5.5 toner. Yan. Ng Jeju Aloe Ice Fresh Skin Lab. Yan. Yan. Okay. Ipapahide na natin to. Kunin na natin ang ating cotton na galing sa Miniso. Yan. May nabibiling ganyan sa Miniso. Pwede natin gamitin yan. Buksan na natin guys. Yan. Umpisa na natin. Okay. Toner para mag-balance ng ating pH sa pagmumuka. Yan. Pagmumuka nating napaka... alam niyo. Okay. Yan. Pahid-pahid na natin yan. Pahid-pahid, pisahan natin sa noo. Make sure na nadadaanan lahat para ma-moisturize ang ating mukha. Yan, pataas. Puro pataas lang yung ating para suabe. Suabe. Pataas yan. Lagyan natin ng toner dyan. Sa gitna, sa gilid. May bibig. Yan. Diba? Ganyan lang kadali, guys. Kung baga sa pagme-makeup, yan ng foundation. Yan. Foundation. Sa skincare routine bago matulog. At lagyan din natin yung leeg natin. Yan. Sama natin ang leeg. Okay. Yan. Okay.
Tapos na tayo sa ating toner. Ipatuyuin natin ng konti. Kumamit tayo ng blower from Miniso again. Yan. Woo! Woo! Sa iyo ang pag-ibig ko sa iyo. Kaya patuyuin lang natin. Pakanta-kanta lang tayo. Woo! Lamig. Yan. Okay, tapos na. Nice. Okay, next, second step natin. Dito tayo sa aloe vera from Lux Organics. Yan, soothing gel. Aloe vera and snail. Yan. Para mas lalong smooth and shiny habang natutulog. So, napansin ko lang dito sa produktong to, guys. Sa likod, made in the Philippines. Pero, typo error yung Philippines nila. Walang letter E. So, maybe may issue sila dyan. I don't know. Pero, ito na. Make sure malinis yung kamay, syempre. Oops. Dahan-dahan. Para matapon. Okay, lagyan ng umpisa natin sa noo, sa cheeks, at sa baba. Yan, kalat natin. Tapos, yan. Ayusin lang natin ang ating damit. Okay, kalat na natin. Oh, wow. Soothing. Very soothing. Ganyan lang guys kadali. Wow. Wow. Okay, ganyan lang napakadali lang ng ating skincare routine bago matulog. Siyempre, makakatulong sa ating skin para hindi tayo agad magmukhang matanda. Okay? So, okay, next, papatuyuin ulit natin, syempre, para bago natin... Oops, baliktad ang aking blower, guys! Sorry! Nagkamali yung kamay ko eh. Sinumpong ng kademonyan yung aking kamay. Bumaliktad! Paano mo nasabi? Okay, patuyuin lang natin. Yan. Sarap ng skincare routine pag may challenge na ganito. Sasalita ka lang, tapos skincare routine ka. Bago matulog. Blower lang. Yan. So, next natin guys, syempre, kailangan nating isama ang ating precious lips. Lagyan natin ng lip balm from Himalaya since 1930. Wow! Okay, buksan na natin. Oh, wag dyan! sa bibig nilalagay. Okay, dahan-dahan lang. Okay. Okay, lagyan natin ang ating kamay. Dahan-dahan lang. Mali-mali guys yung aking kamay. Yan. Okay. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Okay. So, yan guys. Ang ating skincare routine before matulog. Yan. Sobrang malaking tulong. Though hindi naman masyadong mahal, pero very helpful. At makakapagpabagal ng ating pagtanda. Yan. Okay. Okay na guys, pare-reveal na natin ang aking kamay. Nahirapan ako, guys. Ngalay na ako. Tingnan. Okay na. So, sana guys, nag-enjoy kayo. And kung bago kayo dito sa channel namin,
please don't forget to Subscribe. like and share. Yon. So guys, meron din pala akong ongoing giveaway. So, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Ayan. So, yan siya. So, again guys, sana nag-enjoy kayo. And, yeah, see you on our next video. Bye! Bay, nasasakal ako eh.